Tapsilog, pansit. Tapsilog. Isda. Yung paborito. Ano bang ano? 6 pieces na barbecue. Nasa barbecue. Oh. Tapos ano pa ba yung pwede mong ordering? Gusto mo ba ng anything na gusto mo sa gulay? Wala. Masarap yung ginisang bongbong ito eh. Hirap parang kasi ayoko pumili kasi gusto ko lahat. Pumili ka ng gusto mo. Parang Lahat gusto niya. parang gusto ko kasi. Pili mo na lang ako. May calamares na ito yung sila. mga gusto ko. Ayan. Lahat yan. Sexy yan. Ano po? Isa nga pong ating jowa. Char. Anong klase? Ano? Kahit ano, yung mapagmahal. Fish fillet with sauce. Okay. Tsaka yung leksyon. Tuturuan ng leksyon. Pero di yun masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah. Ako masigit. Your fish. Can you do this? Mommy, look! Can you do this? Okay, wala. Kabila. Oh, can you do the other one? I'm waiting for the next word. Ay, dawan mo to? Ay. You can do this. Can you do this? Can you make your eyebrows dance? Like how? Like, the eyebrows should go like... Love me, say that you love me. See, they dance. Do the swag face. Yung gano'n na. Swag face? Anong tawag doon? Swag face? We should do a mukbang. Ha? We cannot do a mukbang now, so we'll do a smell bang. Kala kayo ko nang gawin niyo. Dapat... Ang sarap. Okay na yun. Mami, dito ay ano? Chicken. Bango. Smell test. How do you think of this ano? Nice. Anong amoy? Smells like a normal chicken. Pero meron siyang ano, lemongrass ba yun? Tanglad. Ito yung nagbibigay ng flavor sa kanya. Flavor. Ano ka na mag-alala naman dito? Dapat lang patahin. Ito. Ito namang ano isa. Shocking yan. Ano yung totoo mo? Beef? Beef. Yes, ako muna. Yung amoy-amoy. It's yummy! Anong namin mo? Parang soury na... Soury. Kahit beef yan? Bango. Pamoy na yan. Naingit ko. So we already have this chicken sisig and beef sisig. Para ano ng tibang?
We can't eat them here. Ha? No, we cannot. Di ba yung may mga nag-cheesy? Hindi natin ko lang. Sure, hindi pa. Kabisado pa na. Excuse me po, magtatrabaho na po tayo. Is this shrimp? Yes. Tempura. Ano? Ano ba sabi? Ayan, nakapit kayo. Ayan. Ano? Hindi talaga. Squeeze your eyes. Raise your eyebrows. Ah, ganon. Smile face. Ay, naka-record na. Ayun na. Guys, stop silo, right? Is this stop silo? Sarap! Dito pala, dito pala. Bango, up and down. So yummy. I wanna eat them. Sarap ang pera. Ang iyong paborito bang silo? I'm hungry. Ay, dito tayo. So yummy. This is the fries in Philippines. Wow. Sige nga. Kaya, Enough. ito yung problema na. Ayusin mo pa. Baby. Kita ba ita? Ali kayo kayo mo din Mag-wisip ka. I-just po kayo ita. Kailangan pala ako na magluto. Suka. Uy, nakabukas yung pusbol. Ay, nagsawali ng tulisin. Ay, sige mama. Libaran na pagbengi? Di ba, ay, wala ka pala. Di ba ang puting niya mo? Ay, halata yan. Mo. Kalati na ako na. Mo. Naman para mo. We have chicken. Chicken. And And chicken sisig. Chicken. And chicken barbecue. And of course, chicken beef. Ay, chicken beef? Very good. Eat ka ya. Montana. That's good. Thank you for the food. Amen. Amen. What did you do, Emma? Ladies. Lady owner. Okay, kung makapiyam ko, bawal. Ah, oo. Akin na. Lumpik. Nag-uwi ba ka rin? Oh, kasi tayo. Tao po. Kain te. Kamusta? Ay, nakita sa kay galing. Dami niyo magkain. Buwa ka ng model. Ayaw ko kain. Large. Oh.